Alamat Chronicles. Ang mga ulap sa umaga, kapit na kapit sa mga lumang puno, ang sikat ng araw, pinintahan ng mga dahon ng ginintoang kulay. Isang maliit na bahay, nakatago sa tabi ng umaagos na sapa. Nakaupo si Pinang, tinitignan ng pagsayaw ng mga alikabok. Ang tingin niya ay lumipad sa labas ng bukas na bintana. Madalas siyang mangarap ng malalayong, hindi pa nakikitang lugar. Si Aling Rosa, ang kanyang nanay, bumuntong hininga ng dahan-dahan sa tabi. Ang pamilyar na paulit-ulit na tunog ng almires. Kailangan ni Aling Rosa ang malaking sandok na kahoy. Pinang, anak ko, nasaan ang lumang sandok? Ang mga mata ni Pinang ay nawawala pa rin sa liwanag. Dahan-dahan siyang tumayo. Ang galaw niya ay parang anino. Ang sandok ay nakalimutan. Ang isip niya ay nasa iba. Si Aling Rosa ay nakaramdam ng sakit, ng pagod na pagmamahal. Ay, Pinang, kung sana lang ay marami kang mata. Kung gayon ay makikita mo kung ano ang talaga mong hinahanap. Ang hiling ay nanatiling tahimik sa mainit na hangin. Lumabas si Pinang, papunta sa tahimik na hardin. Ang hangin ay bumulong ng sikreto sa mga kawayan. May hinahanap siya, hindi niya alam kung ano. Naghanap si Aling Rosa habang dahan-dahang lumulubog ang araw. Walang bakas ni Pinang sa bumubulong na sapa. Taming ang tahimik na huni ng mga kuliglig sa gabi. Ang mga araw ay naging mabilis na may kasamang gabi ng pag-aalala. Diniligan ni Aling Rosa ang nalalantang halaman. Isang kakaibang berdeng halaman ng tumubo sa lugar kung saang naglalaro si Pinang. Ang puso nito'y may bunga na may maraming mata. Hinawakan ni Aling Rosa ang magaspang gininto ang balat nito. Naalala niya ang kanyang hiling. Ang puso niya'y sumakit. Nakita na ni Pinang ang bawat magagandang maliliit na bagay. Isang tahimik na regalo mula sa mapagmahal na lupa. Si Pinang laging naroon, nagbabantay.